Shuttle. Partner niya. Po? Namin din yung partner ni Sir Joel. Bayan din naman si Sir Joel. Nakakala siya eh. Ito ko yung namin bayan yun naman. Hindi talaga. Ginawang siya sila dalawa. Balik sa kanya.
Si Kaloy na eh. Yung ano yung tumitindi, pag dapat kita. Kaya na lang. Go, J-Ray! Aga mo nagsara. Aga mo nagsara. Sana na lang, 50 lang, sabi-sabi ko. Katabi ng sabi ko, ano ka ba? Okay. Ako pa ba? Pagkasad lang ako. Kiss mo si Dax after, ha? Bye.